Ayan mga kabiyaya, kausapin natin sa Ate Jing at nandito na. Makakausap na natin siya kung ano ba talaga yung mga nangyari, no? So punta natin. Walang aso ate? Ha? Wala aso? Ano na Ate Jing? Dito tayo Ate Jing sa labas. Dito tayo sa labas. Saan ba tayo pwede umupo? Ang nangyari sa Ate Jing, ba't ngayon na lang ulit kita nakita yan? Kahit dyan na lang, upo ka na lang dyan, Teo. Paano nga tereno? Maraming na problema. Ha? Maraming dumarating na problema. Upo ka lang dyan, oh. Okay lang mo yan. Tawag dito nung nakaraan kasi, pinuntahan ko dito siya, no? Pumunta ako dyan, gawa nga ng sa inyo, sa'yo nga. Ngayon, nabalitaan ko nga yung dalawa daw na anak mo ay napabayaan mo na nga daw. Okay. Ano lang sir, nagkaroon na ng konting problema. Diyan di ko baka. Ano paano yan? Kailangan niya. Pinalo ka? Ano? Nag-away kayo ni bakla? Ganon. Baga, ewan ko kung nabalitaan ko nga na kung ano-ano lang yung mga sinasabi niya. Sabi ko nga sir, kaya siguro, saka bakla nga, gano'n. Kasi naawa ako sa mga anak mo eh. Sabi ko kung pinabayaan ni Ate Jing, pwede ko naman din alagaan lang. Tiga dyan lang ako. Ang tagal din kitang inanap dito eh. Tagal kitang... Dito ako sir, kaso nga lang talagang hindi niya lang sinasabi. Dito lang naman ako pumunta sir. Dito ka lang mapumunta? So may alitan talaga kayo? Kaya parang hindi niya sinasabi ganon? Harap nakakalitin na parang ganyan. Kumbaga, pinapalit na nga rin dyan sa kanyan. Ito nga lang. Kasi anak mong bunso dyan, nakuha mo na. Balita ko, binigay mo daw yan. Ay, hindi sir. Ano lang. Ano lang po. Kumbaga, kinuha lang ba? Kasi magkaroon yung kaya ang nangyari, dinala lang po. Kaibigan ko rin po. Saka doon ako nag-uuling sir. Doon ka nag-uuling. Si Shaun, nasan si Shaun? Ito sir. Dito rin naman yun, nakatilig sir. So lahat pala ng kinuwento niya parang ano ba? Walang katotohanan, ganun. Kung sabi niya pinabayaan ko, inaban ko lang. Kasi naawa, ang akin lang naman, naawa talaga ako doon sa bata, syempre. Kaya ako, broken family din kami, kaya sabi ko ayoko na kasi andun lang daw sa jeep natutulog, yung bata, si Shaun. Kahit noon ba, sir, pagkano, sinasabihan ni Tagibo ko na magbantay ko sila, ano talaga sila. Doon talaga siya natutulog. Pagkano, sir, pagka nagbabantay siya, sunset lang siya. Kasi ang ginagawa niya po, dyan po siya nag-apero sa mga tao siya. Pagka yung mga baklase, magbabaklas siya, gano'n. Yung tanso kasi, pag yung tanso, sa kanya na po, yung bakal, gano'n po. Kaya, yun po yung pinagkakakitaan niya din siya. Kasi sabi ko nga sa kanya nung nakaraan, ko sama ka na lang sa akin. Kung gusto mo mag-aaral ka, sa harap lang namin ng school. Diyan lang kami sa may pulo. Sa pulo, sir. Hindi sa mismong pulo dito, pulo dun sa may palengke, sa may simbahan. Sabi ko, sama-sama ka saan mag-vlog. Kaya sana tutulog ka sa jeep, malamok. Kung gusto mo mag-aaral, pwede naman. Manapit lang yung school sa amin. Naman problema. Siyempre gusto muna kitang kausapin at kung papayag din yung bata, diba? Pero ayaw naman ng bata kaya hinahayaan ko na lang din. Kahit din naman yung sir kasi doon kay Gary. Kasi ang sabi ko ang pa nga sa akin, ang akin na lang, ang gawin nyo na lang para kayo. Kasi nung nakaraan talaga dapat may i-offer sana ako sa'yo na trabaho
sa tubigan. Kaso nga, ganun nangyari. Napanood na nung kaibigan ko. Sabi niya, huwag na lang muna kasi baka mamaya ano pa. Ito, asawa ni... Ay, pinsan ko. Pinsan. Nakala ko ni ate. Si ate? Nandun. Ay, dadaan. Sige boss, daan ka muna. So, paano yan? Saan ka kumukuha ang panggastos nyo? Minsan, pagka nag-uling ko, gano'n lang sa, Paguling-uling na lang. sa drum. Mamaya sumunod ka doon, bigyan kita ng isang pares na grocery tsaka bigas. Para na tsaka kung ano man yung yung mga alitan nyo, iwas na lang kayo. Para kasi ako naman kaya ako pupunta dito hindi lang din dahil sa pagbablog ko. Syempre ito, purpose nito para may tumulong sa inyo. Kaso ganyan nangyayari, malabo yan. Ako, kaya ko kayong pagtiisan na pabalik-balikan, makapag-abot man lang ako kahit papaano, kahit bigas, malaking bagay na rin kasi yun, diba? Ganun nga yun. Nakakit din talaga ugali niya iba ka. Kahit nga nung iwas nito, minsan pinaanuhan talaga. Sinusugod ako. Iwas na nga yun eh. Dadaan lang din sa tulay. Andyan si... Hindi iniisip ko nung mga nakaraan Sabi ko, hindi kaya parang pero eto, tanong na natin. Siguro wala naman din namin. Kasi may mga rin siya mga sinasabi. So, ang ginagawa, galit talaga siya rito. Ang nangyari. Kaya, ganun. Pati nga yung asawa ko kung ayaw niyang lumapit sa akin eh. Ganun. Kasi yung asawa ko mismo nga sa akin. Nung namin yan Kasi nung nakaraan, sabi niya, baliw ka na daw. Ay, hindi sir. Pumunta ako dyan dahil tinawag ako ng asawa ko. Alam mo kung ano ginawa, pinagbabato na naman ako sir. Pinalayas niya kami pati yung asawa ko. Bakit sa kanya ba yung tulay? Hindi ko nga alam yun sir. Sino ba nauna dyan? Kami Ang sir. nauna talaga dyan si Jomar, kapatid natin Mercy. Yung nagbigti. Yung nagbigti. Tapos pangalawa. Yes. Tapos ngayon, parang iniwas muna ako dyan sa tulay sir. Silang yung pinaka-kwarto namin dyan, yun ang unang tinirahan nila. Dahil ang namin nung ginawa ko yun, sila higang ko nun. Ayaw niya talagang may ibang tao sa tulay. Siya na lang nangyari na daw. Ganun pala. Kaya, Para inkantadya nga daw yun. So, ganun na lang Para mas maganda, iwas gulo, huwag ka na lang din pumunta doon. At ako, babalik-balik ako kayo po. Kahit pa paano madalan ko kayo ng minsan nga sir, grocery. dalawang beses niya ako sinugod dito kaya nakaupo kami doon ng gabi. Oo. Wala na lang niya akong Sinunod ata siya ng yung pintuan. yung pinto, iginan niya lang basta. Hindi ako mimik, kinabayaan ko siyang magdadaldal. Sabi ko gano'n, sige lang, wag lang ako mapuno. Dahil pag ako napuno, baril, sabi ko, barilin daw niya ako. Pagsilo kung anong hindi, inayaan ko na lang siya. Dahil sabi ko, sige lang, magsawa na. Okay din yan na narinig ko yung side mo. Hindi man ako gaganti para sa sarili ko. May ibang taong gaganti para sa akin. Yun na lang yung sinabi ko sir. So ito gawin natin kung sakaling naman kung halimbawa lang naman na pag halimbawa na aalis ka, magtatrabaho ka kaysa sa iba-ibang tao mo inaano yung anak, yung baby mo, dito na lang kay ate. Kaso marami rin anak si ate, hindi rin Hindi sir, maasikaso. kasi doon din Totoo ba yung nalaman ko na na yung bata daw yan si iniwan mo? Saan? Ay hindi sir. Yun talaga sir, yung kumuha sa kanya, yun talaga, kinukuha niya talaga yun sir para Alaga. muna. Okay. Tapos, nung sabi niya, mag-uling ka doon. Tapos si Tinsel, dito lang muna para hindi, kasi yung balat daw ng anak ko, parang may... May sugat-sugat na. Doon nga ako naawa Kasi sabi niya, makatid sa tulay talaga. Sabi niya, kaya dito muna. Kung babalik ka dyan sa tulay, dito muna, hindi naman ako bumalik. Kaya nung... Pero kayo dito, okay naman kayo lahat. Wala Okay. namang problema. Wala Talagang naman. doon lang talaga. Oo, yun lang ang problema talaga, sir. Gets Dito ko wala na. naman yung problema eh. Oo. Yan sila ate. Kasi ako lang naman talaga, kaya ako naman, kaya nasabi ko na kukunin ko na lang yung mga anak ni ate kasi kung pinabayaan, kasi nang sinabi sa akin, Hindi.
Yung anak niyang lalaki, bago nakulong asawa ko, pinano niya dito sa amin. Kaya dito rin umuwi yung milyon. Kaso lagi nandun sa may dalaan din. Diyan kasi siya Bagay, dyan din siya nagkakapera kasi sa may junk shop eh. Basang Diyan lang Oo. naman sir, diyan lang naman dyan. Oo. Yung bunso mo, Ang daan. andyan, tulog. Andun, Ayun, naglalaro sila. kasama yung anak ko lalaki. Tinatawag. Sige, gano'n na lang, no? Iwas na lang kayo. Ay, sir. At kapag halimbawa na wala kang mapag-iwanan, pwede mo naman akong na doon muna sa bahay, wala akong problema. Lapit-lapit lang naman ng sa amin. At kilala naman ako dyan eh. Kaya mo, Jiggy Bara. Kasi naawa ko doon sa mga bata eh. Yun lang talaga ano ko. Tapos sunod ka na lang sa akin ate. Bigyan kita ng grocery, no? Sige, sir. So ayan mga kabiyahan, naliwanagan na tayo. So may alitan pala talaga tong dalawa, kaya pala ganun yung mga nasasabi ni Bakla tungkol kay Ate Jing. At hindi natin alam kung sino talaga yung nag-ano sa kanila ng ano, kasi hindi natin din alam yung punot dulo nila eh. Tsaka kung sino talaga yung nagsasabi ng totoo. Okay naman si Ate Jing, ito nakausap ko naman. Kasi sinasabi ni Bakla sa akin, okay naman daw si Ate Jing kapag ibang tao ang kausap, pero kapag sila na para daw may pagkabaliw-baliw, ganun. So wala tayong magagawa dyan, ano nila yan, sila yung magkakasama dyan. Ang trabaho ko lang ay maghatid lang kahit papano ng konting tulong sa kanila. So safe naman pala yung mga anak ni Ate Jing, nandito naman, naiiwan niya rito sa mga ano. So yun, hanggang dito na lang at kahit papano naliwanagan na tayo. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye bye.